guys. Ayan. Gabi na. Kakauwi ko lang from work. Saan punta mo, dear? Maglalakad-lakad. Maglalakad. Dapat kangi-kangi na. Actually, kangi-kangi na pa ako sa gabi. 30 minutes na rin. Kasi nga pala ngayon. Kaya pala pumakakit bigla yung weather. Kala ko kanina. Kanina pa kumaga yung ano. Mag-isok si kuliblib kanina, di ba? Gusto lang namin ang ano, ang mainit-init na noodles. Yung pa. Matagal na rin kaming Pa City. Papalipad sana siya ng drone doon kasi downtown yun, di ba? Kaya lang, di ko alam kung gagana to. Kasi hindi na i-charge. Uulan eh. Parang uulan eh. So, ayan. Sarap ano. Tsaka parang, na ano yung, siguro nagbabago na naman kasi panahon eh. Oh. Parang nakakadry yung ilong. Nakadry yung ilong? Nakakadry. Iba net sa init, galing sa trabaho. Parang nakabukas kasi lahat ng ano namin. Bukas yung pinaka-stove, ilan yung nakasalang. Kabukas yung griller. Wala pang summer yan. Uminit lang ng konti. Parang ano, anong temperature ka ngayon, dear? 9. Nag-9. So, ang init sa kusina. Hindi naman ganun kalaki. Nakikita nyo naman sa vlog, diba? Hindi naman ganun kalaki yung kitchen namin. So, pagbukas lahat yun. Tapos, lakad-lakad ka dahil nga salang ng ganito, salang ng ganyan. Tapos, dalawa lang naman kami sa kusina. May mga special order pa. Kaya parang ano eh, yung ilong ko parang barado na tuyot, sisingaw, wala naman lumalabas. Sabi ko, tara, sabi ko, parang masarap magsabaw. Pang ano lang din ba? Pang distress. Masarap yung pa, matagal na kami hindi kumain ng ano, spicy. Diba yun? Nalimutan. Ano nga ba? Di na pakatanong ka si Jermaine. Si Jermaine ang umorder actually nun. Spicy beef satay ata. Ang in-order niya. Check ko. Baka magkamali pa eh. Alam mo yung sabi ka ng kumain tapos magkakamali pa ng order. Ayun. Lalarga na. Mag-aalas ano na? Mag-aalas 8 na. Ayan pa akong baon na. Hansel. Nakita ko to sa Chalo eh. Parang ang tagal ko nang hindi bumibili na to eh. Friday na magbukas. Oo, ay siya nga lang. Over siya eh. Ano? Naglagay pa ng over sa website. Akala ko Friday na. Nag-uusap kami nung katrabaho ko. Oh, ano pala, kailangan nyo nag- Ay, sabi ko, di pala. May pasok pa pala ako bukas. Akala ko off na. Wow, mali. Yung ano, yung traffic. Eh wala, gano'n ang mga dami putik ko. Naglulusaw na. Diyan siguro gagawin yung ano, no? Diyan nata gagawin yung fire department. Yan lang yung malaking space eh. Or bakit sa may kanto. Along 16 na to. Tapos yan, yung area na kinakainan namin ng dim sum. Sarap din dyan eh. Ano pangalan yan? Central Grand. Central Grand. Parang sa Grand Central lang sa Pilipinas. Wala na rin yata yung Grand Central nung umuwi tayo, di ba? SM na yata yun. Alam mo, hindi rin tayo nakapunta sa area na yun eh. Monumento. Saan pumunta rin kasi yung mga ano dati, yung mga ube, leche plan. Doon kami bumibili na. Hindi ba tayo nakapunta? Hindi, no? Sayang. Kulang na kulang oras eh. Pag-aalis na lang tayo bago mo eh. Hanggang sa gabi na, wala na. Ay, yung driver natin eh. Busy-busy. Lagi gusto lagi sa ano eh. Sa, ano pa kayo? Skyway. Ay, dumaan. Wala, sobrang traffic na rin kasi. Sobrang traffic eh. Ayan, nandito na kami. Yung usual naming pinupuntahan. Sarap dito eh. Sa Crescent Heights, sa yung mga tiga Calgary. Naku po, yun lang, maputik. May yelo kasi. Actually, may mga tao. Expected nga namin, wala rin tao talaga. View ng downtown. So, dito lang din malapit yung ano, Pa City. Ano to, date dear? Date sa park. Aliwanag din pala na mailaw. Mailaw din eh. Kala ko walang ilaw. Ayun, busy siya ng kami video. Kape muna guys, kape. May baon siya. Baon ako ng kape. Total 10 pa naman yung sarado nung ano, nung Pa City. So, parang basa. Umuulan ano? Umuulan nga guys. Umuulan. Di pala snow, ulan pala. Ako wala pa mahud yung suot ko. Oh, ang galit suot mo. Cup mo. Ang ganda ng ilaw ng building na yun eh. Tara. Binigyan niya sa akin yung cup niya. Kasi umaambon. Wala akong hood yung suot kong jacket. Ayun, higop din siya ng kape eh, no? Nainggit ka dir. Tsaka ulan. Dito na ba ako sa ulan? Hindi ko alam. Busy siya oh. Alam naman na i-order ito. May tingin pa yun. Baka may iba pa. Bawal. Tingin ka. Gusto ka ba? Ano yung menu nila? Baliktad. Ito. Masarap naman dito eh. Ito, napakahalaga na ito eh. Itong Google review na yan. Yan nagde-determine minsan na ano eh, ng yung company. Bagay sa'yo, Chandir. Ganda ng kuha mo. Ang lalaki na. Last na nga kaya. Ito yung Harry Hayes building. Tinagaw na lang namin. Ang tagal eh. Dito yan ah. Pa City. Ah. Di malamig eh. Ah, gusto pala ng picture. Bagay ba din? Ina. Sarap sana kung di nag-snow at saka ano. Pero parang humina eh, no? Oo. Sarap sana maglakad. Itong weekend, ganda na ano eh. Itong weekend, pag magandang weather, makapaglakad-lakad dyan sa downtown. Dito pala sa downtown, di dyan. Let's go home at kumain na Gotom, Gotom Chi. So yan, yan yung dinayo namin sa downtown. Sobrang laki niyan eh. Hindi pwedeng isang tao lang kakain, dalawa talaga. Ayun sa kanila. So, kumuha na kami ng spring roll. Sakto, mainit na mainit pa yung sabaw eh. Sige na lang kawain. Gusto, syempre. Kakain mo ba yan? Sa dami din. Ayan guys. Eto at saka yun. Isang order yan. Ako nga, baka hindi ko maugusto eh. Sobrang dami. Lagay ko kaya sa ano, parang hindi masira. Hindi ko na makakain yan after. Ha? Hindi ganun ka yung sinisipsip ka agad ng noodles yung ano. May kamay ng noodles dun ha. Sinisipsip ng noodles yung pinakasabaw. Sarap yung ano niya. Sarap yung broth niya. Nung nakarang medyo hindi, nung huli natin bilhin. Kaya parang medyo natagal lang bago kami bumili. Dapat ng tagaluto eh. Pero ngayon masarap na uli eh. Salt. Tapos, yung chopstick, akala nilang may nilagay na chopstick. Akala ko kasama sa sago yun. Sabi ko, parang mabigat nga ako to. Mabigat? Nakapahalat sa ano eh, sa papel. Akala nila, magda-dining kasi kami, kaya pala nilagay doon. Balik ako, sabi ko yung chopstick ako. Dadala ko yung chopstick. Mamaya, mahabol pa ako dahil lang sa chopstick. Oo, di ba yung kakain ng hapunan? Hindi sila makain ng hapunan, pero pag gusto nila yung pagkain, kakain sila. Busy siya, oh. Mamadali eh. That's Derming. Saan tinawag mo muna? Baka kami di pala kakain ka. Kakain daw siya. Kakain daw ba? Mga ganyang bagay, masaya na kami. Simple yung pagkain. Mga hindi ingrande na mga kainan. Tsaka mo kasi talaga kahit di matagal, bihira kami nagda-dining. Laging ano, to go. Kasi minsan ang ingay din sa ano, siguro tumatandahan na nga kami. Dati makumakain tayo eh, pero nung tumatagal, parang mas gusto namin ito to go. Dahil sa bahay. Dahil nga nakakapagod din, kailangan i-distress. Mag-distress ng sarili. Lord, makakang din eh. Maka nga eh, spicy kasi. Hindi, merong ano. Spicy beef satay. Pag nag-order kayo, naka-order nyo sa ano? Ay, mga tiga rito. Pag city, mga tiga rito sa Calgary. Satay peanut beef noodle soup. Pero minsan, nagagaya niya yan eh, mga ganyan eh. Mga ganyang recipe. Siyempre yung broth, matagalan eh. Papalabanin mo yung mga boto-boto. Pero minsan kahit dati yung sa mga Korea pagpupunta kami, lalasahan ko, tapos na-try ko. Minsan naman nakukuha. Nakukuha naman talaga. Yung ano masarap yung oxtail na ginagawa mo. Lalo grabe naman ng oxtail na yun. Ay, kano bili mo isang ganon? 40? Dati, yung isang galon, mabibili mo ng 25, 30. Ano na eh. Ano na. Parang, bili ka na lang ng pang-okasyon. Hindi naman okasyon, once in a while. Usually kasi kami, pagka ano, may naisipan kami kainin, naluluto naman kasi kaagad. Tsaka ba sa pagkain, hindi naman namin tinitipid. Unless lang ganyan, diet. Ayun. Iba yun. Pero ngayon, hindi pa weekend ah. Nga pala nung mga yun. May beef. Pero konti lang naman kasi yung beef. Panghang na panghang ah. Lumalakas mo na eh. Pero sarap eh. Hindi nakakasuya. Hindi pala nilagyan mga gulay-gulay. Meron yan. So pa? Nalagas nila sa ano yun. Yung basil. May lime din silang kasama. Lime. Basil. Ano? Jonas, lagyan mo ng gulay. Ay, may gulay yan. Sa bag. Kunin mo. Eh, nagstart ulit. Aray! Hello! Busog na busog. Soul. Hindi mo ka nauubos eh. Dami talaga eh. Hindi ka nabukusin eh. Sobrang dami. Pat-tatlo tao siguro yan. Kung may extra pa siguro kung sabaw, kaya pa ng tatlo eh. Tatlong tao. Kahit sila Jermaine, hindi naubos eh. Pero masarap. Yung pa. Pag di naubos ni Jermaine, hindi talaga mauubos namin. Ay, nag-adjust na rin yun ha. Si Jonas na lang. Nag-adjust na ng kain yun. Talagang ano niya, paggabi ayaw na talaga. Ngayon lang napilitan. So, yeah. Maraming salamat nga pala sa mga bumati ng congrats doon sa nakaraang vlog namin doon sa increase. na aking natanggap. Parang ano na rin yun eh. Parang promotion na rin kasi yun eh. Deserving naman daw siya. Hindi na ako makakapagtrabaho doon sa mga ibang mas mababang trabaho ngayon. Doon na ako lagi sa may ano. Kaya parang ano na rin siya. May pesto ka na doon eh. Yan naman yun eh. Bago naman talaga na ano yun eh. Talagang hard work naman. Pero marami... Ito lang yung ano, yung parang real talk dito sa Canada tsaka dito sa Calgary. Marami talagang mga ano, mga nagdo-double, minsan triple job pa. Parang nangyari may isa silang full-time. Tapos after pa ng work na may mga ilang oras pa magtatrabaho ulit. Tapos iba talagang day off. Meron nga ako yung ano, 'di ba, yung kaibigan natin na si Ron. Sa hospital. Pag merong hindi pumasok doon sa susunod na shift, kukunin niya, straight. Pero siya naman kasi, single naman siya. So, okay lang yun. Kasi pag may pamilya ka, parang medyo mahirap. Pero masipag talaga yun. Sipag yun. Kasi, pero tama naman, kumbaga, yung worth it yung ano niya, kasi travel lang, travel. Yun lang, yun yung maganda kasi, nakikita mo yung ano mo, yung pinaghihirapan mo, nakapagpatayo siya ng bahay sa Pilipinas. Para sa magulang niya, tsaka sa kapatid niya. Tapos yung ini-enjoy niya yung kinikita niya, nakakapag-travel siya. Proud kami na. Yung mga dating hindi niya nagagawa. Ngayon, kahit sabihin mo, kumbaga, kumakain siya ng gusto kasi meron siyang goal na ito, ma-enjoy niya yung buhay, makapag-travel. Nag-start lang yun sa inyo, no? Kasama namin yun sa lodge. Server. Nag-aaral siya ng HCA. Magatagang tiyaga, tinagaan niya. Ang daming loan nung una, no? Oo. Kasi nga, nag-aaral siya, tapos nag-aaral ulit. Bada-bash nag-aaral. Pero ngayon, nakakatuwa lang kasi nakikita mo nag-aaral siya. Nakaka-proud yun. Pasyal na yung mga dati. Talagang dati, namumroblema rin siya eh. Niloloko pa dati lagi yung pagkasama namin nag-aaral. Ano saan nakita nila sa vlog yun eh. Pag nagde-day trip kami, kasama namin lagi. Uy, alam mo kayong ano? Doon siya nag-start mag-travel yung sumasabit-sabit siya sa mga, sa mga nagpupunta ng mountain. Nag-start siya mag-hike-hike. Nakakatawa lang, nakaka-proud din na nakikita mo yung progress niya. Kaya lang kasi kami, minsan, sobrang busy, hindi na talaga namin nakukuhang magpunta sa mga bundok. Lalo dito, pag-summer yan. Pag-summer, yan. Tsaka ang problema sa amin, kasi magkaiba kami ng off, hindi naman pwedeng lagi ka magre-request. Kasi syempre, unfair din naman sa iba yun. Yeah. So, yun nga, balik tayo sa mga, sa double, triple job dito. Worth it ba na mag-double, triple job? Parang hindi ko nakikita yung sarili ko na mag-gagawin. Hindi, may iba kasi na priority eh. May iba kasi na, iba yung priority nila. Kami kasi, gusto namin yung spare time namin, kasama yung family. So, okay na kami sa isang trabaho. Ayun, may side hustle, pangdagdag. Tapos yung ini-enjoy namin yung time namin sa lahat, sa mga pamilya, ganyan. Kasi ang hirap eh, minsan magulit ka na lang, yun nga lang isang trabaho, kagaya ko isa, tapos iisa pa ako ng ibang trabaho, kunyari fast food or ano, hindi ko nakakayanin kasi nakakapagod na rin. Pero kung tutusin, yung trabaho ko na isa lang, kaya naman yun, parang doble na rin yung doon sa mga nagdo-double job nila. Ay, malaki naman na yung rate eh. Kumbaga, doon na kami sa kahit pa paano may medyo stable. May nakakapag-stable na. Kumbaga, kahit may single job kami pareho. Wala naman nag-double sa atin eh, di ba? Wala. Nag-try siya dati. Hindi, ako kasi alala mo kumuha tayong bahay. And ang time na yon nag-slow down sila, nangyari, kinat sila ng yung 10 days every 2 weeks, naging 9 days ka, diba? 9 days. 1 year yun. So, ginawa ko, kumuha ako ng extra 1 day. So, parang 6 days ako pumapasok. Pero make sure ko na lagi ako may isang day off. So, hanggang sa eliminate namin, hanggang sa ma-approve kami dun sa mortgage. Tapos, after na, pagkakuha ng bahay, okay na. Na-approve na. Nakakapag-adjust na kami dun sa mga bayarin dun sa bahay. So, and then, nung time na nag-decide tayo kumuha ng bahay, alam natin na kaya ng bayaran. Kaya lang, syempre, sa mga bangko, kailangan meron kang ganito, may ganyan. Para mga requirements. Para ma-approve ka. Kaya kailangan, ma-stay mo yung ganong income. Ayun nga, nagbawas sila. Sakto, nag-apply kami nun eh. Diba? Nag-apply na tayo ng mortgage na nung time na yun. Pero hindi yun yung ano yung topic natin. Yung topic natin yung double job. Double job. Yung double job, yung triple job nga na ano na nangyayari ngayon dito. Kasi sobrang hirap din talaga ng ano ng pasok ng income. Hirap. Minsan, syempre, yung mga ibang company hanggat makakatipid sila kagaya sa amin. Sa amin nagtitipid rin talaga eh yung ano yung trabaho ng isa ay ng dalawang tao parang ikaw ang gagawa nun, parang ganun. Kaya lang syempre gagawin naman namin yung kaya lang namin gawin. Mahirap naman yung ibubuhos mo lahat kasi pagod na pagod ka na eh. Yung lalagpas ka parang sa ano. Mahirap, nagpupursige ka naman na ng trabaho eh pero para higitan mo pa yung ano kaya mo. Mahirap yun. May mga nag-go-goal naman na, yun nga, may bahay sila, kumuha sila ng bahay, kaya kailangan nila mag-double, triple job. Kaya lang, minsan, nagiging parang tulugan na lang yung bahay. Bali, wala kang nangyayari. Nagiging tulugan nyo na lang. Minsan, magugulat na lang pag nanalamin kayo, parang... Ang bilis na, tandaan na. Tanda mo na, hindi mo na ma-enjoy. May bahay ka nga, wala ka, hindi mo naman napuntahan yung ganito, hindi mo na-experience. Yung parang ano, yung... Mag-hike or mag-ano. Yung kailangan natin sa small town nun. Nangyari, palitan na sila mag-asawa. Pagdating ng isa, pasok naman isa. So, parang nangyari, pareho silang double job. Yeah, wala na, hindi nahalo sila ng oras. Yung mga bata, lumalaki ng sila lang. Sila lang. Ang hirap nung ganun kasi hindi mo nagagabayan, hindi mo nakikita kung ano nangyayari sa buhay nila. Magagugulat na sila. Bubukod na, may sarili ng buhay. Na. Yeah, ano rin. Kumbaga... Fast-paced, sobrang fast-paced. Hindi kagaya sa Pilipinas talagang pagdating mo ng trabaho, manonood ka ng TV, nandiyan yung mga anak mo, ganyan. Kaharutan. Tsaka hindi uso yun, ano? Sa Pinas, yung double job? Hindi uso. Parang hindi uso sa atin yun. Ewan ko lang din ngayon, ha? Siguro sa laki na ng binago ng panahon. Kasi doon ka nga magtataka eh. Kahit medyo mahirap, sabi ng mga ibang bansa, mahirap ang bansa ng Pilipinas, pero pag nakita mo, parang isigo laki lang din yung mga tao. Parang nakakaya naman nila, nakakasurvive. Laging masaya. Siguro kasi nga, masaya ang mga Pilipino. Kaya kahit na struggle sa buhay, go pa rin. Eh dito, wala. Kapag ano kasi ito, unang-una wala ka rin pamilyang aasahan. Baga kung kayo lang nandito, kayo lang. Minsan may pamilya ka, pero dahil sa kanya-kanya nagbabayad ng mortgage, ng bills, yung iba talaga nagde-decide kayo sa, ano, sa group. Nag-aas siya ng... Baka daw may ano na may part-time. Part-time. Kasi daw hindi sasapat yung full-time niyang trabaho, yung sahod niya. Yun ang mahirap kasi syempre yung bills mo parang nagiging paycheck to paycheck. Naging halos ganun din tayo na nung nag-start tayo. Parang hirap. Hirap ano, kumbaga, pero i-adjust mo eh. Unti-unti mag-adjust ka eh. Kaya target ko talaga nun maghanap ng isang trabaho na maganda yung siswendoin. Ganun, kami pareho. Kaya actually, umalis din ako ng restaurant talaga eh. Ang hirap mo na, parang siya nag-basketball lagi eh. Pagod, talagang pagtanggal mo ng chef jacket, daig mo pa yung nag-basketball, basang-basa. Kaya sabi ko, nung dumating kami ng Calgary, hanap ako ng ano, kasi nga sabi, maganda raw ang sahuran sa retirement home. So yun ang tinarget ko. Balitaan, ano. Which is, na-champuan ko naman, na-hire kagad ako sa retirement home. Kaya yun, mas okay na. Kumbaga, okay na kami sa ganun. Tinarget namin yung medyo mas above average na sahod. Ako naman pinatikim ng yung sumasahod ako ng 1,000 isang linggo. 1,000 isang linggo pagkatapos ng 3 buwan eh. Tinanggal kami lahat eh. Na-stay yung mga, tinanggal yung lahat ng mga bago, no? Oo, mga bago. Before sila maging regular, tinanggal. Eh, tuwa pa siya. Ang ganda ng pasok niya, 410, tapos 3 days off siya. Tapos kasawad ako 1,000 isang lahat na yun, kaltas na, bawas na lahat yun. 1,000 isang linggo. Kaya ang ganda ng ang ganda ng pasok sa apartment kami nun, bagong lipat pa lang. Pero ganun talaga. So yun, nag-decide kami na after nun, nung nakaka-adjust ng expenses, talagang isang trabaho lang. Siguro yan, yung may overtime sa trabaho, okay lang yun. Pero yung mag-extra. Pero lilipat ka pa. Kasi minsan, kukumpute mo rin. Gas mo, yung pagod mo, yung... Saka, pagdating mo sa bahay, wala ka ng oras sa pamilya mo. Yung oras talaga, yung pinakamalaking bagay talaga na hindi mo na maibabalik. Kahit anong, kahit milyones yung kitain mo, parang hindi mo na maibabalik yung nangyari na. yung oras. Sa amin ha, ganun ha. Sa iba kasi di naman namin hawak kayo ng lap. Kami yung opinion lang namin. Kami yung opinion lang namin. So disclaimer, baka may mga mag-react eh. Alam mo naman, may mga, o kayo, puro kayo reklamo, nasa Canada na kayo. Bachelor. Meron siyang nagbabash sa kanya lagi eh. Yun at yun sa laruan. Puro reklamo raw, tapos puro ano, isip bata. Tapos anong tinatsagaan nyo dyan? Eh, sarap nga ng buhay nyo. Eh, yung sa amin naman, hindi na nakikita yung ano yung pagod at hirap mo. Kumbaga, hindi kami hindi namin na-experience to kung hindi natin naghirapan. Kahit sino naman na nandito sa Canada, hindi naman, pagdating mo rito, manager ka na agad, boss ka na agad. Hindi eh, pagmumula ka talaga doon sa ibaba eh. So na kanya-kanya ng ano eh, kanya-kanya tayo ng... Yung iba naman, nag-aaral sa buhay. Para makapagtrabaho ng maganda, ganyan. Pero magmumula ka pa rin sa baba. Hindi kagaya nung iba na talaga sa Pilipinas. Sa tatay ko yung kumpanya, pagdating ng vice president ka kagad, presidente ka ng kumpanya. Kaya kami, so far yan, ang priority namin sa family. Hindi mawawala yung quality time. Tsaka yung mga kaibigan, ganyan. Kahit yung mga bata, kahit nasa kwarto lang yung mga yan. Pero alam mo yun, nandito ka, naririnig mo sila. Pag tinawag mo na, yun yan mga 10 tawag, tatawag ko muna ng telepono. Kahit nandito kami, sila nandun lang. Alam mo yun, nandun, kumbaga. Kasi yan, minsan kakain kayo, lalo pag weekend, kain kayo sama-sama. Ayun, kain na, sama-sama kami, hindi pa naman weekend. Nagkaanohan lang, nagkaayaan lang. Hindi, sana magpapalipad ako ng drone doon. Kaya lang nga, nung paalis na kami, biglang madilim, tapos naalala ko nga pala mag-i-snow. Kaya sabi ko, na ba, masira pa. Saka talaga ano eh, mas parang masarap bumili lang ng makakain tsaka magtanggalan na stress. Ganda rin ng mga ilaw sa ano eh. Kaya lang maputik sa napuntahan namin eh. Eh, nagtutunaw eh. Pero pag ano, maganda weather sa weekend. Tsaka ano, yun nga, yung mga nandito, hindi laging ang buhay mo na lang yung pagtatrabaho. Although nagpo-provide nga talaga ng mga pagbayaran. Gawan nyo rin ng paraan na magkaroon ng leisure time para hindi kayo ma-burnout sa trabaho. Kahit sabi mo kasing ano lang yun, mga fast food or mga pressure pa rin yun eh. Pagod mo. Bigyan nyo yung pamilya nyo ng oras. Importante, oras sa pamilya. Katawan nyo. Kasi yung katawan natin, yun ang puhunan mo sa buhay, sa pagtatrabaho eh. Kaya huwag yung pababayaan. Huwag yung titipirin. Tsaka hindi, pag may gusto kayo, kainin nyo. Pag may gusto kainin, gusto kang bilhin nyo. Lalo kung pasok naman sa budget. Kayong ano eh. Kumbaga, kaya nagpapakahirap kayo ng trabaho, di ba? Kasi yung reward nun sa huli. Kumbaga, pagod na pagod ka tapos di mo makain ng gusto mo. Hindi mo makain, di mo mabili yung gusto mo. Kumbaga, may minsan bigyan mo ng reward yung sarili mo. Hindi mo masama yun, i-treat mo yung sarili mo. Yung mga pamilya natin sa Pilipinas, hindi ko naman sinasabi na huwag niyong padalan, huwag niyong ano yun. Pero, kasi kami, up to now, non-stop ang padala namin. Papadala kayo, pero yung siguraduhin nyo, may matitira sa inyo. Kasi, kawawa naman kayo pag nandito kayo tapos sila, parang minsan, nagiging ano na rin eh, nagiging rason para maging tamad sila, di ba? Dahil nga may inaasahan silang darating. Saka make sure nyo mag-save kayo para sa retirement. Yun na importante. Kasi pagtandaan nyo, ang hirap na wala kang aasahan. Pero kung kahit na wala kang masa, may savings ka na alam mo na makakasurvive ka kahit tumanda ka na. Yun ang dapat targetin. Time sa pamilya, kasi pagdating ng araw, aalis yung mga anak mo, magkakasariling buhay. Kayo nilang may iiwan. Oras sa pamilya, yung pangangatawan nyo, alagaan nyo. Tsaka yung ano, syempre, kung meron kayong pagkakataon na bumunta ng mga gusto nyong puntaan, bundok or mag-travel, gawin nyo yun. Kami, sabi niya, promise niya eh. Ano yung promise mo? Ano promise ko? Dinosaur? Hindi. Ano? Sa US? Okay, ayoko naman. Pag sinabi mo naman, wala naman problema sa akin. Kailan ka ba naman nakarinig sa akin? Doon na tayo, doon na. Kailan ba? Pag nakapasa. Pag nakapasa. Malapit na kayo, nagtatanungan kami rito ng mag-anak eh. Kami nila Jonas. Ang konti na lang. Next ano na, Monday, next week. Tignan natin. Start na kami ilang araw. So, balitan natin. Kasi binlag pa natin mamaya bagsak eh. Ay, di bagsak. So far okay naman, marami naman ang naaalala. Pag tatlong try ba? Pag dalawang try, bagsak pa rin. Pangatlo, doon ka na? I-interviewin ka na. What's wrong with you? Ayun ako. Ito. Sige na nga guys, kami napachika na. Maraming busog. Ang hirap magchika-chika pag busog. Teka muna. Magaan muna tayo ng mga shoutout. Sige. Ayan, yes. Nagbabalik. Hindi na namin nilista. So, babasahin ko na lang live doon sa, comment natin. Ayan. Si Boss Paul from New Jersey. Ayan, NJ. Maraming salamat. Tapos si Army Molon. Si Sara Delpin. Hindi niya nababasa eh, no? Kunwari ba, babasahin niya eh. Si Smarge, si Mason, Christina Mercado, Paengwin, S. Galang, Maudes Diary, Sara De Leon, Melba Wallace, ayan. Si Bilma and Albert Travels, Len Sales, hindi na yata ako magbasa. Bernadette Manahan. Senate Villa Vicencio. Maria Priscilla Eugenio. Kunwari siya nagsalamin pero wala siya mabasa. Ayan, si Elsa Di Guzman. Ayan. Si Aaron? Yeah. Aaron Alana. Siyempre, ang ate ko, Ate Annie at si Kuya Patrick. Ayan, lucky yan. Si Lorelei Garcia. Si Army Balboa. And si Miss Chona. Si Lydia Hintalan. Si Inquisitive Creation. Si Aprilyn Mendones. Si Marlene De La Cruz. Si Angelita Corbilla. Si LGMB. Irma Tenorio. Si Sally Velasquez. Si Maria Veronica Fernando. Si Lynn Man. Ayan, si Miss Yvonne Peroy. Si Madam Noreen Reynoso. Bernadette Curamoto. Ayan, si Evangelina. Ano yan? Anniversario? Anniversario. Ayan. Risa Gonzalez. Teka, ito walang pangalan. Si Cherry Tolentino. Yung basher mo. Sino yan? Hindi ko iba nga yung pangalan niya eh. Huwag mo naman din. Carol Janela Solidario. Si Maya Gianan. Si Jaguar. Catherine Niedos. Cassie Calaguas. Yan pala, that's it. Tagal na nung mga iba natin mga viewers talaga ever since pa yan. Siyempre, Mika Apostol. Sa mga matatagal natin. Mika Apostol. Salamat. Maraming salamat sa inyong pagbati sa aking pag-congrats sa kanya. Congrats. Yan. Tsaka sa mga, walang sawang panonood nyo sa mga aming kwento sa buhay. Sa aming mga adventures dito. Simpleng adventure. Wait kayo summer. Yan. Sana makaano kami ng mga lake ulit. Kailangan ko ata ng sa leg ko pag nagkayak. Pag nagkayak tayo, bibilang ka tanong alam mo yung parang hindi malunod yung nakalagay sa leg. Salbahin mo talaga ako. Para may support na. Ayan, inubukan ang kalunguhan mo. So, paano guys? Thank you for always watching. Please like and subscribe. See you in the next vlog. Bye.